Maanghang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samyang na maanghang. Lutuin natin, nakakainin natin, mga idol. Sobrang anghang to. Nakakain na ako ng nakaraan, pero ngayon kakainin natin muli. Ito na yung samyang natin. Grabe to. Sarap. Painit tayo ng tubig. Sauce, ito yung sauce na maanghang. Mainit na po yung tubig natin. Samyang. Takpan natin. Okay na, mainit na ata. Wow! Salaan. Walang gana. Okay. Okay. Plato. Ito yung vegetable niya. Seeds. Ito yung maanghang. Pinakamaanghang. Sauce. Okay. Wow. Maitim. Grabe anghang nito. Okay, na-mix na natin ng maigi. Pwede na nating kainin. Maanghang. Huwag niyong subukan, mga ito. Grabe ang anghang.
Tapos na po tayo. Grabe yung challenge na to. Napakaanghang. Huwag niyong gayahin. Napakaanghang. Samyang. Ang anghang. Juice. Panlaban sa anghang. Press laban strawberry. Okay na mga idol. Bye.